Hi, what's up mga Yadz? Welcome back to my YouTube channel. And for today's episode, giatay saba! Hi, what's up mga Yadz? Welcome back to my YouTube channel. And for today's episode, we will have a reaction video sa first episode ng IWant series na Mando, starring Kokoy De Santos. So ngayon, kasama ko na ulit yung mga friendship ko, mga Bex Battalion. Kate Borca, Miss Universe Philippines. Hi, I'm a licensed financial advisor under Film Life. So, katong mga fans na ako diha, hi, welcome to my fans. Hi, fans. Kana i-like akong Facebook page, that's Keith Burka. That's Keithburca. Film Life, financial advisor. Yes, og karon kauban po damo amo sa ka ma'am shidari na lagot ba siya karong adlaw lang ka siya mga yaw-yaw kung adlaw. Hi Banin! Ang pagbabalik ni Banin. Mga YY dahil. Yes, dahil sa akong mga previous vlogs, dahil kauban dyan ako siya permi po si Banin sa mga Oslo ay sa mga Simala Adventure. Ako na basang baba, day! Siya ang pambansang basang baba, dahil. And so muna to guys, if you're new to my channel, please do click the subscribe button. If you like this video, please give it a thumbs up. So, without further ado, let's get... Hello. Paano na yun? Nararamdaman pag nakikita ko siya,